yan. So yan. So what's up mga bay? So ngayon mga bay, special to na araw ngayon kasi yung sinasahod natin last 3 months is hindi pa natin yun nakuha mga bay, is nandun po yun sa bangko natin kasi na-transfer na yun galing sa YouTube. So ang sinahod natin is 196 point something mga bay. So kayo nang bahala mag-divide. Saka ang dollar ngayon is 48 point something ang dollar ngayon. So yung gagawin natin mga bay is kukunin natin yung sahod natin last 3 months sa bangko kasi ang naisip ko mga bay is gawa natin ng hindi natin makakalimutan yung ating sahod is itulong po natin mga bay. So una nating tutulungan sa first sahod natin mga bay is yung kapatid ko nandoon po sa Don Carlos, San Antonio West. So dalawa yung kapatid ko nandoon, yung isa is nandoon sa Kiara nakatira, may asawa na po yung isa, yung babae. Yung lalaki may asawa rin yung lalaki mga bay. So kaya ang gagawin natin, tutulungan natin sila. So magbigay tayo ng kunting maitulong sa kanila mga bay. At saka yung mama ko rin, yung tinitirahan natin dati, si Mama Linda. So shout out kay Mama Linda. At sa kapatid ko si Muriel. So shout out rin. So shout out Brad at kay Mariel. So ayan, pareha sila ng mga pangalan mga bay. Yung babae is Mariel, yung lalaki is Muriel. So ayan, kukunin na natin mga bay para mabili na natin ang kailangan natin ibili. At magbili rin tayo ng bigas para parehas. At hindi natin makalimutan yung ating gagawin na first sahod natin is ginawa natin ang tulong. So una natin tulungan is yung mga kapatid ko muna mga bay, yung may mga asawa na kasi alam mo na pandemic ngayon. So yan, makita-kits tayo doon mga bay. Let's go. So yan mga bay, so ito na yung bigas na 3 piraso lang po yung nilagyan natin. So ito yung iba. What's up mga bay? So ngayon mga bay, nandito tayo nagsimula sa Robinson Mall. So pauwi na tayo, so loaded. Nandito na yung bigas. At saka nakita niya sa likuran, may dala kaming pack. So nangdoon lahat yung mga ayuda mga bay. So bibiyahe na tayo patungong Don Carlos. So Valencia City pa tayo ngayon. So kagabi, matagal kami nakatulog kagabi mga bay kasi nag-impake kami sa ibibigay namin sa aking kapatid. So, nagsigarilyo, tawagin sa nek. So ayan mga bay, tumatawag yung isang kapatid ko. So nandoon sa bahay, confirm na nandoon sila sa bahay mga bay. Yung isa yung babae na kapatid ko, yun hahanapin pa natin sa Kiara mga bay para mabigay natin tong dala natin na bigas at saka ibang mga canned goods. So yan. So yan ang project sa ating first sahod natin mga bay. So hindi natin yan makakalimutan. First sahod natin sa mga kapatid muna natin itulong mga bay. Alam nyo na pandemic ngayon, so medyo mahirap ngayon maghanap ng trabaho. Ayan. So sabay lang tayo sa biyahe natin mga bay, papunta doon. So dual camera ang gamit natin para makita yung sa likod natin ang kasama natin yung commander natin ngayon. So medyo mabigat tayo ngayon kasi may dala tayong bigas sa harapan. So takbong 80 lang muna tayo ngayon mga bay. So yan lang muna ang gagawin natin, takbong 80 muna. Hindi tayo makawadwad nito kasi alam nyo na. So yan, let's go.
yan mga bay, Don Carlos tayo sentro. So ito yung Pakibawik at saka dito yung Pakidingilan. So Kadingilan po yung dito mga bay. Pangalan Mercy. Kailang Mercy. Sige, salamat ate ha. So yan, parang mahirapan tayo ngayon magtanong-tanong mga bay. Saan ba yung kapatid ko nakatira? Livewire pag yun. Hirap. Sunginging, sasabak ka ngayon sa ganitong daan. Bigat. Bigat pala dito. Yan, tanong tayo dito. Maing buntag. Dili dapit nakapuyo ilang balay lang Mercy. Sige, naog saan? Yan, maglalakad tayo papunta doon. So pwede rin ibili ng motor di ate. Sige. Ito ang hirap ngayon. Ayan. Hindi na tayo akit. Wala ang bag. Ito pa. Yan. So yun mga bay, subukan natin. So sa pangalan dyan mo? Sa pangalan mo? Ha? Carlo? So si Carlo ang nagturo sa ating mga bay na pwede daw papasok dito. Sure ha, papasok. Good me. So yan, subukan natin kung kakayanin sa ating motor. Baka. So ang gagawin is
Ha? Dito aja. Pwede patuklod. Patuklod. Dari lang ituklod ah. Butang lang yung sandang. Sige. Ya, patuklod ah. Yan. Kawawa yung mata. Tinutulak na lang. Hirap. Ayaw kasi niya paiwan. Galit kasi yung asawa ko. Naiwan yung motor doon. Kaya yan, nakasubutan niya. Gandahan lang. Kaladulas tayo. Oh my god. Napatril tayo. Wait lang. Ayan. So yan, ang putik. Natin lagay yung matawa. Ayan mga bay, so iwan natin yung motor dito. Ayan, magdala tayo. So so ano yung pangalan mo? Carlo. So si Carlo ating babantay sa motor. So agi sa miya. Sige, una. Sige na. Unahan. May nang mahulog ko. Napakadya ka. Muni ang agianan. Man may mangilid lang me. Ay. Tabay. Sabi di ay. Sabi apo. Grabe itong lugar na to. So, ayan. Bilang layo pala sa kanilang bahay. So ito tayo. Tingin na idri ha. Na may hagdan. Step by step. Yan. Kaya ni mo? Kaya ni mo? Grabe to. So, katuod man siguro. May laing balay dyan. So may tulay. Ay nako. Dito. Bugas ito din. Grabe ang bigat pala. Bugas sa aking bugas. Mga bay. Grabe to. Ito mga bay. Grabe. Suludoy. Dito mo guni agi Picasso tulo. Abok dito naman dito. Tuloy-tuloy diri kay murag lakto din dito.
Ayo. Na silang Mercy. As laga po yun, te. Sila Mercy. Pero naaras lang dia. Oh, to dito. Si Mercy. Na daw dire. Kung may istorya tong bata tong ninagdaro bitaw. Sige, sige. Yuhon lang. Si Carlito na dia. Nagsimba siya. Lah, may lagnay tao diri ba? Di man ni buhay tao. Tao sa midri tay ha. So, bahay din na. Yo. Patid ko. Ayo. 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 Nah. Ito. Aman. Wala sila. Kaya ba? Pwede ko sila, nasa number? Mayroon yung nagdala ko sa kasanina ni mo. Yan na. Kaya pa ipatakas. So yan mga bay, so yung kapatid ko wala dito sa bahay. So grabe. Oh, ano to? So cute yung bahay nila mga bay. So nandito sa likuran ng sapa. So delikado to pag mag-ulan. So, baha siguro yun. Taas siguro. Uy! Kabuha ni din yun. Delikado pag maglakas yung ulan dito mga bay. Parang lapit lang dito.